Ngayon mga paps, magre-replace tayo ng air filter sa ating engine. Ideally, dapat nagpapalit tayo ng air filter every 10,000 kilometers. Kung makita ninyo, ang dumi na nitong lumang filter and it ran around 10,000 kilometers. Yung question na pwede bang labhan ng air filter hindi ideal mga paps, especially kung paper type yung air filter. Kung tipid mode talaga, okay siyang i-vacuum or i-blower para mawala ang dumi. Ito yung bago. Siyempre, maraming benefits ang malinis na filter. Like mas maging fuel efficient, malakas ang power, at possible na mas magtagal ang ating engine dahil malinis ang nahihigop na hangin ng ating engine.